Hello guys, ako si Ken. Di ako matalino pero masipag ako. Wait lang, may tumawag. Sige, at yung jogging kita pakatos. Sige, jogging. Mga upod ko is ginagad ko gabi pero nag-inom mo ng iba. Ako na lang. Namiss ko talaga dito pumunta sa club. I love Cebu. At yun, dito na ako sa pupuntahan ko. Dito na ako sa station dito sa Cebu Business Park. Kaya marami pala dito nga nagja-jogging. May iba is walking nila kailang mga iro. Pero ako lang yung walang iro. Marag iro naman ko. Hindi naman ko na iro siguro. Ayun. Ito ay kinalabay ko sa guys, na ako boarding house. Sa 3 hours na ako niya walking pa to labangon pa to Cebu Business Park. Wala na, patay. Bao nilanghap ko kinakairos ako, hindi pong gold pwede pang perfume mo yung humot sa akong tail. At thank you guys sa inyong panonood at sa suporta ninyo sa panonood sa mga vlogs ko. Sana po i-share ninyo. Salamat!